Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Marjan Sante, isa pong senior high school teacher ng Daniel Maramba National High School, Santa Barbara, Pangasinan, Division of Pangasinan 1. Atin pong matutunghayan ngayong araw kung paano ikalkula ang mean percentage score. So, kinukuha po natin ang mean percentage score ng ating mga mag-aaral sa mga aktibidades na kanilang ginagawa. So, sa example na ito, ating pong kukunin ang mean percentage score ng ating mag-aaral sa kanilang summative test. So, meron na po tayong template ng ating MPS na naka-Excel format. So, makikita po natin dito, kailangan lang po natin patla ng kaukulang impormasyon, okay, para sa ganon ay makalkula ang ating mean percentage score. So, andyan po ang highest possible score. Ito yung total number of items ng ating activity. Andyan yung total number of cases. Ito yung kabuuang bilang ng ating mag-aaral. At sa aking case ay mayroon po akong kabuuang 202 mag-aaral. Sa kabilang dulo naman, makikita natin ang highest score obtained. Ito yung pinakamataas na score na kuha ng mag-aaral. So sa akin ay 40 ang pinakamataas at ang lowest score obtained naman ay 20. Ang ating template ay mayroon ding mga columns para sa ating sections na hinahawakan. So pwede nyo hong tagdagan itong mga columns na to depende sa bilang ng inyong columns or pwede ring bawasan. Okay po? So indicate po natin yung mga sections na ating hinahawakan. Okay, sa akin may 5 po akong sections. Andiyan ang Pythagoras, Chef Dirang, Gates, Wellness, and Zuckerberg. Andyan rin po yung isang column, yung number of cases per section. So, sa akin po, meron po akong pinakamataas na bilang na 49 sa isang section. Now, itong bilang ng cases ay pwede nyong dagdagan or bawasan depende po sa pinakamataas na bilang ng mag-aaral sa isang section na hawak ninyo. Okay po. So, andyan na po, no? So, ang kailangan lang po natin ay ilagay ang mga individual scores ng mga mag-aaral. So, per column yan or per section. So, encode natin or i-paste mula sa ating record. So, andyan na po. Now, dadako na tayo dito sa bandang ibaba ng table kung saan ating ikakalkula ang ating total score, mean score, and MPS per section. So, paano nga ba nakuha itong mga numero na to? So, una, i-clear po muna natin itong mga to. So, how to get the total score? So, we're going to click on to the total score for the first section. Okay, and then we click on auto sum. So, i-click natin ang auto sum at i-select natin yung cells na i-auto sum natin. Ayan. So, yung column ng first section. So, yan po yung total. And then, pwede po natin i-drag ito papunta sa kanan para i-kopya yung formula. Nang sa ganon, automatically makukompute ang total score ng iba pang mga section. Susunod naman po ay ang mean. So, paano ba kung i-compute ang mean? So, start with clicking on the equal sign. And then, we click on the total score, cell of the total score for the first section, which is B65, divided by the number of cases or students. So, ang bilang rather ng estudyante o mag-aaral sa unang section ay 32. Okay, so enter. So yan po ang mean score ng first section. And then pwede po nating i-drag ito papunta sa kanan para i-kopya ang formula. Pero kailangan nating i-edit yung bilang ng mag-aaral sa bawat column. So sa Chef Dirang, we have 35. So palitan natin ito ng 35. Okay. Sa susunod na section, we have how many students? We have 49. Okay. Okay, 49. So, saan makikita yung total number of students or yung kabuuang bilang ng estudyante?
dito po, no, yung pinakadulong number of case per column. So, sa column na ito, siya ay nakatapat sa 38. So, 38 ang ilalagay natin dito instead of 32. Okay? And into the last column, the mean score will change it to 48 naman yung total number of students. Kasi po itong last score ay nakatapat po sa 48. So that's it. So ito na po yung ating mga mean score. Now we move on to the MPS per section. So how do we compute it or obtain it? So we click first on the equal sign and then we click on the cell for the mean score for the first section, which is B66, divided by the total number of items, and we enclose this quantity by open and close parentheses, and this quantity shall be multiplied by 100. That's it. So, 87.97 ang MPS ng Pythagoras section sa summative test nila sa General Mathematics. Okay? And then we'll drag this to the right para i-copy niya yung formula. And that's it. Okay? So, ganun lang po kadali yun. Ano po? And then we move on to computing for the summary results. Okay, so first we clear this to show you how to get these values, no? So nakikita nyo yung mga values na to, and we'll show you how to obtain this rather. So we clear these contents and then we get the overall score. So we auto sum the total scores of the 5 sections, then enter, and then overall mean. So we click on the cell for the overall score. We click on equal sign and then we click on the overall score divided by the overall number of students or cases. It's 202. Okay, so this will be the mean score. And lastly, for the overall MPS, we click on the equal sign and then we click on the mean score divided by the total number of items, and we enclose this quantity by an open and close parenthesis, right, and multiply this quantity by 100. That's it. So the overall MPS of all the students that I'm handling on their summative test in general mathematics is 75.12. Now, if you get a value greater than this, greater than 100, kabahan ka na kasi iba yung formula na nagamit mo. So, you have to check on the formula. And of course, nag-iiba-iba po kasi yung bilang ng estudyante per section. Okay? So, that's how we compute the mean percentage score. So, muli, magandang hapon. Ako po si Marjan P. Sante, isa pong guro sa senior high school ng Daniel Maramba National High School. Mabuhay!